Sa cellphone video na ito, makikita ang sumiklab na sunog sa isang bahay sa barangay Kilikao, Daraga, Albay, bandang alas 6:30 ng gabi nitong linggo, Disyembre 14. Batay sa impormasyon, ang nasabing bahay ay nagsisilbing tuluyan ng mga empleyado ng isang kainan sa naturang lugar. Sa investigasyon naman ng Bureau of Fire Protection Daraga, ang itinuturong sanhi ng sunog ay electrical short circuit dahil gawa sa light materials ang nasabing bahay. Mabilis na kumalat ang apoy na umabot naman sa ikaunang alarma. Pagdating namin ma'am, nag-suppress man kami, konti na lang kasi ano na siya, sunog na. Kasi mabilis masunog yung mga light materials. Within 5 minutes, tupok agad yan. Maswerte namang walang naiulat na nasaktan o nasawi sa nasabing insidente. Paalala ng BFP. Ang Bureau of Fire po palagi pong nagpapaalala sa atin na palagi pong ugaliin natin yung mga appliances natin na ginagamit, palagi pong i-unplug, tanggalin sa pagkasaksak pag hindi na ginagamit. Kasi po, according to electrical engineers, na 10% ng appliances po, kinukonsume pa rin kahit naka-off yung natin, like yung TV naka-off. So still, nagkukonsume pa siya ng 10%. So, pinaka-the best po niyan is i-unplug. Then, ang mahirap po dito, pag nagkaroon ng brownout, then nakasaksak po yung appliances natin, pag biglang pasok ng kuryente, nagkakaroon po siya ng spark dun sa mga saksakan. Kasi according to electrical engineers, sudden surge of current. So, malakas po yun. So, ang pinakamaganda po is unplug all appliances when not in use. And tawagan po yung mga hotline numbers natin, especially kung anong municipality or city man po kayo. So palagi pong ilagay sa cellphone natin, and then hindi lang po dapat sa cellphone, dapat naka-print din yan, nakalagay sa natin, like wall na meron emergency hotlines, like the PNP and the BFP. Importante po yun. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Rose Bilista.